As what I said, winter we can burn. We can burn the thing. Woohoo! Daddy is always unboxing something. Before lawnmower. My lawnmower over there too. Yeah, that's his lawnmower there. Now he's unboxing this surprise. Ta-da! Dun, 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 dun. Oh, nice. So that's the new one, and there's the other one there. So we got two. Okay, let's set it up and we'll show you once it's all done up with food inside. Hello guys, good morning. Nandito kami ni Daddy sa Red Rooster. Ayan, wait lang. Natutumba kasi kayo. There. Andito na naman tayo, but this is not KFC. This is Red Rooster. Hi! Ito sa akin, I'll show you. Ito ay yung rooster roll. They have a lot of special today. So if you head on to your Red Rooster in Australia, you will enjoy. So guys, oh, yan. Yun. Kain. Daddy has a burger. Daddy got lots of things. He's got chips. Ayan. He's got popcorn. Ayan. That's why the spin is popular. They also have popcorn. May popcorn siya. There. Got a couple of onion rings. And then, may onion ring siya at saka what's that, babe? Chicken bacon. Hindi, tingin mo lang. Ayok. Kain tayo. Maghanap tayo ng containers. Ito guys, andito pala siya. Ay, naku. Ito guys, yung mga containers. Yan. Bibili natin ito. Para sa freezer, ilalagay ko siya sa freezer. Lagyan ng mga iba-ibang klaseng meat. Ayan, pag naka-conceal siya, easy ko siyang ililift. Kasi hindi siya mahulog sa baba, 'di ba? Okay, mamili muna tayo. Sige. May tao. So, ayun guys, tapos na tayo. Ito na lang linisan ko yung table kasi tatanggalin siya. So, I'm just finishing it off. Ang dami kong ginagawa ito. Mga damit sa work. Flat na yung battery natin. Pero anyway, push lang natin. Anyway, ito is yung mga ano na lang, tidy. So now, ito na yung bagong freezer na nakita nyo. So, ito na siya, ang freezer na bago. Ayan. Ang ganda kasi may, siya sa ilalim, control. Ayoko nang masyadong frozen. So, dyan lang ako. So, ito naman yung luma. Okay? So, at ito yung dryer natin. Ayan. Hindi ito guys, washing machine. Nagda-dry lang siya, walang tubig. Mainit yung air niya. Tapos yung washing machine nandoon sa loob ng bahay. So anyway, dito tayo sa garage kasi ito siya guys, may mga lumalabas na lint. Ayan. So, away from the house. Ito yung lint na nailabas. Ayan, dami. Since I think we started. Ganyan, hindi ko pa natapon. Iniipon ko. So let's go sa freezer na ito. Okay, so ito siya. Ito siya. So, tinatakpan ko guys ng kasi para hindi maalikabukan. At ito yung laman. So ito yung pinag-shopping natin today. Ilagay ko muna kayo dito para na so
ito yung binili natin today. So, ang ginawa ko, bumili tayo ng mga containers na ganito. Ayan. So, bali, yung mga laman nito is secluded siya. Pag minced meat, yung mga cuts ng chicken, may thigh fillets, tenderloins, breast fillets, yung mga ganyan. Tapos, ito siya guys. Yan, isang, ano siya, buhat. Para madali ko siya makita kaysa halongkatin. So, we have another container na ang laman ay mga ganyan. So, nakasiklod siya. Minced beef, yung mga chicken hearts, ganun. Para sa aso, sa mga aso to guys. Ito yung mga hearts, giblets, ganun. Kumakain lang ako a little bit. Pero mga aso gusto nila kasi. So, yan. Tapos, may pork tayo dito. Na ano. Hindi sa aso, sa amin yung pork. So, yun siya. And then, may ano tayo, saba, na wala na akong lalagyan. So, masyado siyang malaki. So, ayan. Ito yung mga container ng gulay. Yan. Dito naman. Nakalagay. Ayun. So, we have another container. Ayan. Madali mo siyang halongkatin. Buhatin mo lang yung mga container. So, may isda tayo dito. May minced meat. May ako ang nakakaalam guys kasi ako ang naglalagay. May schnitzel tayo dito. Saka may prawns. Ito prawns. 1 kilong prawns. Ayan. Pag linuto natin, I'll show you. Tapos, madali siya. Buhatin mo lang. Yan. Tapos naman, ito for vegetables na frozen. Ayan. Mga kailangan natin instant. And then the bottom one, ipakita ko sa inyo kasi nasa bottom na tayo. Wala na tayong battery guys, flat. Ayun, butter. Yan. At saka yung mga frozen foods dito. Ayan, buhatin mo lang yan. And then, may dimsim tayo dyan. May mga pizza tayo dito, ayan. And then may mga desserts, yun. Flat na guys yung battery. So, wait lang. Hello guys, good evening everybody. So today is Sunday night. So nagluto ako ng pagkain namin para sa dinner. Yung mga leftovers ko, kinain ko kanina. But I made a lechon paksiw out of the roast pork na kinain namin kagabi. Na may naiwan siya guys. Tapos sabi ko, why not? Gawin natin lechon paksiw. So ito na siya. Tara! Ayan. Ang ginawa ko guys, linagyan ko siya ng Mang Tomas. Ganyan. Half the bottle ang linagay ko or a little bit more than half. Tapos linagyan ko siya ng bay leaves. Kasi may garlic na yung lechon ko. So hindi na ako naglagay ng garlic. Tapos linagyan ko lang siya ng pork stock. Yun. Kaunting tubig, linaga ko. Tapos, nag-dry siya a little bit, dinagdagan ko ulit. And then, may bay leaves, galing sa garden namin. Tapos, hanggat na lalambot pa siya ng lalo. Tapos, linagyan ko siya ng kaunting sugar at saka asin. Yun. Ito na siya. We'll try. Ang sarap pala, no? First time ako nakaluto nito. Ang sarap. Ayan. I'm very proud of myself. Kaya guys, pag sa abroad kayo, pag gusto nyo mag-try, basta may sauce lang kayo, itong importante. Ito si Mang Tomas, ang importante, nagpapalasa talaga siya ng lechon kawali na paksiw. Ayan. So, kaunting sugar, depende how sweet you want it. Pero guys, ang sarap. Ang lambot.
bakit hindi ko to ginawa noon? Natatakot ako gumawa noon kasi baka hindi ako marunong. Ang sarap pala. Kasi yan pala ang importante talaga ang Mang Tomas na ano, na sauce, or if you can make your own. Ako hindi marunong, guys. I'm not a chef. So, I'm not even a cook. I'm just cooking. Yeah. So, ayan. I'm very proud. Ayun. Sarap, sarap, sarap. Ang sarap. Kaunting soy sauce. Linagay ko yan. Yes. Mix and match. Ayan. So, kain tayo.